natin siya guys ha. Yan. Ito yung 10. Ayan. May naka-ano siya na yan. Yan yung lahat. Ito natin ang pouch. Paper na may blend now, hour later, tsaka signature name ni Ma'am Clutz. And ito yun guys, may signature, my name ni Ma'am Clutz, lahat ng brush niya. Yan, lahat dito. Yan o. Yan. And Clutz. Yan. Yan. Ito yung napanalunan sa giveaways ko. Sa brushes ni Ma'am Clutz. Yung set. Okay. And congratulations sa nanalo. Congratulations! At saka may bonus pa ako mamaya. Hi guys, I'm Genevieve Borga and welcome back to my channel. I'm Genevieve Borga and welcome again and again to my channel. Kung sino po yung hindi nakakilala sa akin or bago pa dito sa channel ko, nice to meet you. I'm Genevieve. And by the way guys, yung giveaway ko na delay kasi may dahilan. Kaya, sorry talaga. Sorry talaga guys kasi nawala sa isip ko nung nakaraang week. Last week kasi may inasikaso ako. Thank you nga pala dun sa nag-comment sa Insta ko na sino nanalo. So, naalala ko tuloy. So, thank you sa'yo. And, ngayon, may nanalo na. And, ipa-flash ko sa screen mamaya. Kung sino yung nanalo kasi may padagdag ako kasi nga na-late ako. Kahit konti lang dagdag, pero alam ko na nag-effort ako kahit maliit. Sorry talaga kung sino yun ha. At congrats sa nanalo. Ito guys, dalawa yung binili ko na hand cloths brushes ni Ma'am Ann. Yan, dalawa yung set na binili ko kasi ito yung sa akin which is nagamit ko na yung isa, yung sa foundation na brush at saka dito, itong isa yung ibibigay ko. Itong ibibigay ko sa inyo. Itong isa. Hindi pa to na dalaw. Yan guys. As you can see guys, the same lang ng laman nung nasa akin yung sa giveaways ko. Ayan. Tulad lang nito. Nagamit ko na to. Ito, 2, 3, 4. Tsaka yung fan brush nila guys is may special na plastic na lagayan. Kasi nga, parang pamaypay kasi siya. Ito pang 5. Tsaka ito, 6. 7. Nalangkang! 8. Okay, natanggal ang plastic ni kabuki. Ni powder ba to? Ano yan? Ang pangalawang last is ito. Yung sa eyeshadow. Ang gold brush. Tsaka may paper na ewan ko kung picture ba to or sticker. Yan. Aura. Blend now, aura later. Tapos may name ni Ma'am Clutz. Yan. Yan. Kunin lang natin ang nalaglag. Ayan. Ganito yung matatanggap mo. Ito yung lahat. Ito yung lahat matanggap mo. Ayan. Ayan. Yan guys. Tulad din yung sa isa. Yan guys ha. Kunin natin yung isang set. Ito. Yan. Tapos, may card si Ma'am Ann dito. Nag-thank you siya sa lahat na bumili ng brushes niya na set. Yung first release niya. Yun. At saka may social media account siya dito. Yung hashtag #Clutz brushes. Tapos nag-thank you si Ma'am Ann. Tsaka guys, tulad din sa akin kanina is blend now, aura later. Tapos pangalan ni Ma'am Ann. Yan. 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 Tsaka pag bukas mo ng pouch, yan. Ito, ano to? Basta may na mga pangalan dito, oh. May mga, yung guide.
Ayan. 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 Kukunin ko ha. 10 to eh. 10 din to. Ayan. Ang dami. Ayan o. Yan. 10 lahat yan. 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 And plus guys, yung ano, yung plus niya, kasi na-late nga ako, one set na lipstick. Sorry kasi, ang init dito ngayon. Walang hangin. Wait lang ako kunin ko. Ito, yung set ng Ashley matte lipstick stick. Yan. Yan. Tapos, hindi ko pa ito nabuksan eh. Yan. I-review mo na rin to. Baka, baka yan. All red ata to. All red. Basta may pula. Kulay-pula. Yung, ano niya. Ayan o. Yan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. See? Ilan? 2, 3, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, 1 dozen. May lipstick ka na 1 dozen. Baka gusto mong mag-share o bigay mo sa mama mo, sa tita mo, sa friends mo, sa best friend mo, kahit sinong friend mo. Okay? Okay, never mind yung pawis ko. Kasi napakainit talaga. Tsaka guys, ito. Makeup remover. Yan. Simple. Makeup remover. Kind the skin dual effect. Eye makeup remover. Pwede din to siya. Tears of lashes. Okay. Dissolve waterproof makeup. Wala daw artificial perfume or any sense. Okay? Okay. Thank you talaga sa nanalo. So, okay. Again, sorry talaga. Sorry talaga. Yan, pinagpapawisan ako. Hello guys. Ito na yung nanalo guys. Okay. Ito na yung nanalo is Nicole Glorioso. Yan. Pinaluap niya yung chinek ko din kung nag-follow siya sa instructions. Nag-follow naman siya. So, siya ang nanalo sa Clutz brushes na set. Na 10 na brush ni Ma'am Ann. Okay, congratulations, Nicole. Congratulations. Ginamit ko nga pala isang random picker online. Yes, guys. Okay, congratulations, Nicole. God bless. Tsaka may plus ako mamaya. Ayan, guys. Congratulations to Nicole. Nicole Laroso. Yan, sorry kung i-correct mo na lang ako kung wrong yung name na pagkabagkas ko. Kasi, pero yung Nicole, tagang correct yung Nicole. Nicole. Okay. Congratulations, Nicole, and sorry sa lahat ng late. Hindi late. Sorry dun sa late na announcing ng winner. And thank you sa lahat sa nang sumali at nag-share sa post ko, dun sa picture. And hayaan nyo, mag-giveaways pa ako. And tatapusin ko na dito kasi mama-alert na ako kasi nga gabi na. Okay guys, thank you sa panood ng video ko. Thank you so much and God bless everyone. And tandaan nyo, gawin nyo lang ang makapapasaya sa inyo. Huwag kayong puro chismis. Yan. Okay. Joke, peace lang. Joke, peace. At saka, God bless everyone. Talagang God bless. And be grateful. Kung ano man yun. At saka, say always thank you kung sino man yung nagmamagandang loob sa inyo. Kasi maliit lang yan pagsasabi ng salamat. Pero,
napakalaking impact sa tao niyan. Okay? By the way, Nicole, if ma-receive mo yung giveaway natin, pwede mong itag mo ako sa Insta or sa Facebook ko or ano. Tsaka, picturean mo na lang. Thank you! Thank you, Nicole! Thank you, everyone, sa sumaling. Thank you. Bye-bye, bye-bye, and God bless, kasi pinawisan ako. Yan, yan, pawis na yan, tetch. Okay, Mamshi, duty na naman. So, goodbye. God bless everyone. Happy, happy, happy. Positive always. Bye-bye.